guys! Welcome back to my channel. Today is magluluto tayo ng adobong manok. So guys, request nila yan na i-fry muna yung chicken bago i-adobo. So guys, keep on watching!
magluluto ng ating adobong manok. Let's eat na guys! And maraming salamat pa rin po sa inyong pagsuporta sa ating channel. And mag-shoutout po muna ako sa ating mga members. Thanks and God bless us all. Bye-bye!